G72 Twin Turbo 3.0 V6. Umaangat ito. So nagbabalik tayo guys no sa panibagong video. Ang i-review natin ngayon is itong Mitsubishi GTO. Ayan. So kung sisipatin nyo dito guys. Ito medyo bihira ako talaga nakikita. Actually, pangalawang beses ko palang nakita ng GTO. Tignan nyo naman yung shape oh. Diba? 90s na 90s yung design, di ba? Tapos syempre titerno nyo pa ng ganitong mag. So tignan mo. Saktong-sakto, no? So, alamin natin yung storya nito. So, simulan natin. Bakit pala GTO ang napili mong sasakyan? GTO ang napili ko kasi noon mahilig akong maglaro ng Gran Turismo. Mga Gran Turismo 1 and 2. Actually, ito yung kumbaga hero car doon eh. Ito yung pinaka malakas. Bali, itong GTO ang tawag sa Japan, ano? Pero sa Amerika, ang tawag nila 3000 GT. So, itong specific model na ito, 1992 GTO VR4. So, na-acquire ko ito siguro mga before pandemic, February. Actually, nung kwento lang nung brother ko, siyang nakakita nito sa Facebook Market. Tinawagan namin siya kagad. The following day, pinuntahan namin. Tsaka yun, inuwi na namin kagad. Eh, ang layo nun, papi. Parang, ano yun, Binangonan Rizal, no? Oo. All the way from Pangasinan. Pagkakuha namin, pagdating namin doon, uwian kagad. So far, okay naman yung biyahe. Wala namang naging problema. Maluha-luha ka ng Pops nung nakita mo yung dream car mo. Actually, hindi ko mapigilan eh. Kasi yung nakita ko, talagang favorite ko talaga yung GTO noon. Ilang years na rin kaming may nakikitang mga GTO sa market. Kaso, nauunahan kami. Kung nakita namin ito, tsaka yung price naman niya is reasonable, pinuntahan namin kagad. Correct me if I'm wrong, pero parang bihira ang ganitong kotse, no? Yeah, actually bibihira nga. Dito sa atin, kasing rare niya ang mga Skylines, mga GTR dito sa atin. Actually, ang GTO medyo complex kasi siya. Pag ginawa to talagang over-engineered, sabi nga nila. Siyempre, habang tumatanda ang sasakyan, mas mahirap, mas dumadami ang sira kumbaga. Pero hindi ka naman natakot, papi, kasi syempre, for sure, alam mo ang makina nito. Uy, baka sakitin, ganun. Hindi naman, kasi ang una kong naisip, common siya sa US. So, since nung lumabas kasi ito sa US, marami ang, kumbaga, nabentang 3000 GT doon. Kahit ngayon, marami ka pa rin makikitang parts. Yun nga lang, kailangan mong pa-ship dito. So, may relative doon. So, ang ginagawa ko, bibili ako ng parts doon. Pinapa-ship ko na lang siya doon. Ito kasi, actually, GTO is a Grand Tourer. Dinesign siya for high speed and long drive. So, hindi siya actually for circuit. Hindi ito kasing popular ng mga other JDM cars since ito kasi in-offer sa US. So, common doon, mas madali siyang mabili. Kumbaga, Ayaw ng tao yun, eh, no? Gusto nila yung pinapahirapan nila yung sarili nila. Ang sikat tuloy is yung mga Skyline kasi sila mas rare sila. Tsaka syempre, yun yung mga sasakyan na naging popular sa Fast and the Furious. O papi, simulan natin sa design. Papi, yung design, no? Very, parang curvy, tapos sobrang haba ng hood. Titignan nyo, sa unang tingin, parang Ferrari ang dating, Opo. Kasi actually, itong sasakyan ito, inspired siya actually ng Ferrari. So makikita nyo, meron mga air vents dito sa side, pop-up headlights. Ano ang nito, resemblance? Yung F430? Testarossa yung sa side, F430 yung iba, sabi nila parang F430. Sa mukha, no? Ang ganda ng design, papi. Sobrang parang pag pinadrawing mo sa bata, hindi niya kaya i-drawing. Yung shape, parang gano'n yung definition. Medyo curvy siya, Ganda ng shape niya para sa 90s, early 90s na sasakyan. Papi, pwede masilip yung hood nito. Kasi sobrang haba, no? Anong laman? Para makita nyo guys kung gaano kahaba yung hood. Bang, ayun, diba? So, ang makina nito is 6G72 Twin Turbo. 3.0 V6, all-wheel drive, all-wheel steering, meron siyang active aero, pati yung originally yung suspension nito adjustable. Pero ginawa ko kasi pinalitan ko na, naka D2 coilovers na ako ngayon. Sa batteries, since itong sasakyang ito medyo overweight, nagpalit ako ng lighter na battery. Sa naman, sa cooling system, ito nagpalit na ako ng Megan Racing na aluminum radiators. Ayun, more on maintenance lang naman ang ko dito, ang prioritize ko. Kasi ito medyo ay tama na yung ECU niya.
Nagpalit na lang ako ng yung programmable na ECU para sa future. Pwede ko nang pa-tune. Wideband, auto sensor, and then naka AEM, AFR gauge na ako. Papi, pero no, parang kasi pag nakasara yung hood, so parang iniisip ko sobrang daming space, no? Malawag pa. Pero pag sisilipin nyo guys, Ayun, yun. siksik na siksik. Ito ang isang reason kung bakit ang mga tuners medyo nila gustong i-modify ang 3000 GT kasi medyo kung titignan mo talagang masikip yung engine bay. Konting ayos lang, talagang marami kang babaklasin. Huwag ka lang makahulog ng tornilyo dito at sasakit ka agad ang ulo mo. Sakit sa likod niya, no? Oo. Pucho, paano mo kukurin doon sa ilalim? Pero ang kagandahan naman ng engine na to, since malaki ang displacement niya, yung torque niya mas mararamdaman mo na at lower RPM. So wala tayong masyadong lag, di tulad ng mga ibang turbo na maliit ang engine. Ang intercooler nito is dual, magkabilaan, nasa side siya. Oo, ayun. Ayan. Originally, yung ito, meron itong active aero dito sa sa ilalim nito at around 80 kilometers bumababa siya para mas mag-improve ang downforce aerodynamics niya. Itong wheels naman na napili ko is yung Stern Phase 2 alloy wheels. So sa harap 18 by 8 and then sa likod 18 by 9. Ang laki, no? Anong sukat nito, papi? 18s? Yeah, actually 19s talaga ang nilalagay sa 3000 GT. Mahirap din kasing maghanap ng 19s dito na magandang mags. Tsaka medyo malaki na yung diameter niya for its transmission. Actually ito, high speed siya masyado Talagang grand tourer siya. Mamaya makikita mo kung ano ang ibig kong sabihin. Very good ang mag choice, no? Yung mags kasi, na rin yan, kumbaga period correct. Parang ang dating mala Ferrari din. O sa likod, papi, silipin natin. Dito, ito yung sinasabi ko guys, ang laki pa ng wheel, no? Kasya talaga 19s, no? 90s talaga. Papi, ito, ang ganda parang spaceship. Kailangan makakita ng ganitong Ito, bagong dinagdag ko lang ito yung flap. Ito gumagana talaga to. Pag tumatakbo ka ng around 80 kilometers but taas. Napaka-wide, Oo. Sa mga 90s na JDM sports cars, ito ang pinakamalapad actually. Pag binuksan siya guys, kasama yung salamin. Parang Integra pala to, papi, no? Oo. Ayun. Papi, sa interior, pwede masilip natin. Ako guys, first ever ko makakita ng GTO interior. Oh my God! Actually, ang pinalitan ko lang dito is yung upuan. Driver side lang muna. So ito, Bride Low Max. Pair ito actually nung binili ko. Kaso naghati muna kami nung tropa ko. Kasi hindi ko pa sure kung comfortable ito for long drive. And then yung sa steering wheel, Momo. And then itong dinagdag ko, yung AEM AFR gauge. No? Parang ang sikip sa loob, tama ba? Oo, medyo masikip nga siya. Bata lang maliit na tao. Kung sa driver side, medyo mahirap sumakay ngayon. Syempre sa mga ganito, papainitin muna natin. Pakinggan muna. Papi, ano pala ang muffler nito? Actually, sa ngayon, walang nakasalpak na muffler kasi nagde-decide pa ako kung ano yung ilalagay ko. Ang ko kasi is initially single, kaso mukhang hindi bagay. So, nag-aantay ako ngayon ng magandang muffler na pwedeng isalpak. Ayun. So, ngayon, naka-mid pipe lang siya. Okay. Pero, beast ang tunog, no? Bagay sa kotse. Ayun. Pero actually, hindi siya maingay actually. Hindi known na maingay ang mga GTO. Subtle lang rin. Maski na string pipe mo siya, hindi siya ganun maingay. So, papainitin muna natin guys, no? And we'll take it for a ride, no? So, ayun. Ako guys, very curious ako. Ano yung itsura niya pag naka pop-up headlights? Ayun, oh. Ayun. Very minimal ang legroom. Subukan natin. So
So ito ang feeling guys na kapag nakasakay kayo dito. Papi sa'yo sakto Oo. no? Oo nga, sakto-sakto lang sa akin. Sa akin sakto yung tuhod. Ako nga, ang liit ko na pero hirap pa rin akong sumakay. Pero ang ano Pops to, parang hindi mo in-expect na ganito pala ka ano. Oh pucha. Ayan na yung R33. Naglabasan na yung mga legends. Siya ang actually nag-influence sa amin kung bakit meron kami mga collection na 90s ngayon. 2005 may inuwi siyang sports car galing US, yung Pontiac Fiero. Nung dumating yon, naka V8 engine. So after nun bumili siya ng 300ZX. Yung brother ko naman bumili na rin siya ng R32 GTR. So pag nakasakay kayo dito guys, no, parang ang hirap ng train ng harap Pops. Sobrang haba no. Oo, sobrang haba ng harap nito. Uy. Ako po, kinakabahan ako sa mga ganung motor. Oh, ito ang POV mo Pops oh. Sakto sa'yo eh no. Sa akin ang liit eh. Ma-feel naman natin ang sumakay ng Grand Touring. So ito compared sa Evo nung utol ko, talaga makikita mo high speed siya. Mas mabilis to. Mabilis yung Evo, pero ito yung kumbaga kung humataw parang bus eh, o parang eroplano. Ano ba yung mabigat ganun. Sobrang haba ng gear niya. Second gear pa lang nito, pumapalo na tayo ng 120. Oh? Second gear pa lang. Ay, ano nga, mahaba nga no. Third gear nito, almost 200 na tayo sa third gear. 190. Fourth gear palipad na Pops. Fourth gear wala na. Palipad na tayo na. Papi, kamusta ang syempre, kanina kasabay kita, pinagtitinginan ka. Napagkakamalan lagi na Ferrari sa mga hindi nakakaalam ng GTO. Siyempre, unang tingin nila, ano yun? Ferrari yun ah. Lagi silang napra-prank eh. Parang bus nga Pops. Grabe. Mahaba ang gear niya eh. Pero mabigat siya dalhin Pops. Oo, medyo mabigat siya pero okay lang naman kasi yung torque naman niya nasa low end naman. Okay. So wala masyadong lag. Ayan. Around 3,000 RPM before ubos na agad. Papi, parang ayoko na umuwi QC. Napakasarap Ganda no. sa okay lang naman takbo no? Oo, okay lang Pops. Ayan, tsaka mas magandang takbo niya ngayon kasi naka-coil over siya. So, yung dating feel na 90s feel na medyo wobbly, ngayon mas firm na yung takbo niya. Pero running condition ang nakuha niya to. Marami naman. Marami. Pero since then, marami na rin upgrade. Kumbaga, Malalim ng nabutas. sakit sa pulsa. Pero kung ganito naman ang view mo araw-araw, oh. Di ba? Ano naman, sulit naman. Kasi pag ganyan naman eh, pag mahilig ka talaga sa mga project cars, expect mo naman talaga na gagastos ka. Oo. Actually, may kanya-kanyang rin naman pagdating sa mga project car na mga 90s legends. Yung iba, ang availability rin ng parts, ang dyan. Kung minsan, konti yung aayusin, pero medyo masakit sa rare pops na masyado yung mga pyesa. Oo. Kaya doon ka rin madadali. So far,
pyesa. Ayan. Nakalagay lahat sa balikbayan box. Gasolina pala, mas malakas sa gasolina to. Oo, medyo max yan. Wag na natin pag-usapan, no? Ibahin na natin. Ibahin na ang natin. topic. Basta maganda yung view, guys. Ayun, oh, ito yung POV nyo. Ang importante, masaya tayo. Yun, ang mga gusto ko. Yung puso ko, papi. Baka may gusto ko batiin, i-shout out. Shout out pala kay Doc Billy tsaka Doc Marvin ng Nazareth General Hospital. Si Paul Santos. Dahil kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito ngayon. O ayun, so sana na-enjoy nyo yung video natin na guys. Mitsubishi GTO and meron tayo dito R33. Diyos ko po. Kita-kita tayo sa susunod video guys and peace out.